Grabe, solid talaga. Yun o. Hindi lang nasabing ano to. To the max eh. Talagang ano to eh. Kumbaga, tawag dito, ano to eh. Ano? Ang pag-ibig ito eh, kailangan maghirap bago mo. Yun talaga. There's something there in the wild. It's a reflection of me. People fight for survival. I'm chasing tails, I'm surrounded. Go! Kaya-kaya yan, hindi na brother. Wow, ganda! One day soon I will find. Nasaan mo? Super! Nakakapagod! One day soon I will fly. I know I am free. Feeling alive. Take me back to the jungle. Take me back to the jungle. Hey. Take me back to the approaching guys dito sa daan nga pa uwi. Medyo matarik nga lang guys yung mga daan dito. And madulas dahil Tol, hindi lang matarik. Mas matarik pa sa pag-ibig na naranasan ko. Boy, ayos kami dyan? kaya pa? Muntik na mawala. O wala na yung lahat, wag lang yung hindi kayo padol. Diyan kasi naka-ano? Pag-ibig, dan lahat ng repeat kung may remote ko. Pati yung literal na pag-ibig mo. Batay. O, tingin mo na dito. Ano masabi mo? Grabe, solid talaga. Yun o. Hindi lang sabing ano to. To the max eh. Talagang ano to eh. Kumbaga, tawag dito, ano to eh. Ano? Parang pag-ibig rin to eh, kailangan mo maghirap bago mo matikman. Yun talaga. Thank you so much, lalo na sa 600 subscribers. Hindi ko na-expect na ganun. And sana tuloy lang. So thank you so much guys sa panonood ng mga videos natin. And God bless you everyone. And this is your Uncle Sen TV pa rin nagsasabing thank you so much and thank you for watching. Tuloy-tuloy lang sa pag-abang dahil marami pa tayong videos na paparating. Push!